Hello guys! Welcome back to my channel! So yun guys, it's been a long time na hindi ako nag-vlog. So yun guys, dahil busy. So yun, at saka naghahanap pa ng mga lakad. So today ay pupunta kami sa Anda, Pangasinan ng Dabarkads. So yun, nag-iintay na sila sa amin. Ang usapan namin 1 a.m. So dahil nagkarga pa kami sa sasakyan, bago ang lahat, kung hindi ka pa subscriber, mag-subscribe ka na and ring the notification bell para updated ka sa aking mga videos. 5 minutes later. So yun guys, ito kakigising lang namin guys. Yan sila. So dumaan na kami muna dito sa may pamilihan ng mga isda dito sa Anda. Dito sa baksakan ng mga isda. So titingnan natin ngayon. Let's go guys. Ito kakigising tilapia. Ito bangus na maliliit. Yun yung masarap yan no. Ang tawag dyan? O tsaka yun. Talaga sariwa. So Merla Sapsap. Yan, sapsap. So yun guys, di ba sariwang sirawa dito? Nabubulol ako talaga. Ewan, Merla. Nabubulol ako. Good morning. Ayan. So mamimili ang aming bossing. Siya ang cook at ito ang assistant cook si Merla. Kitang-kita nyo guys, dito palang galing yan Anda Fish Market. Yan si ate, ang galing mamili. Yan, parang sarap ito, paksiw. Tilapia, yan. Ito masarap na daing. Ito. Ay, nako, parang ang sarap lahat. At ang amin po talagang mamimili, magaling, yan. At ang dalawang cook. So yun guys, nakakatuwa mamili dahil sariwang-sariwa. Ayun. Pagkalan po ito ng katubig. Ayun. Bagsakan po ng mga isda. Ayun, di ko na ulitin, sinabi na po niya. Baka magkamali pa ako, kaya yun. So yun ang dalawa pa namin kasama. Kagigising lang din namin dahil ang buong gising ay si Bossing at saka po si Tol Pilar. At saka siyempre yung piloto, yan, gising. Yan. So yun guys, ito makikita ninyo yung Anda Bridge dito sa Pangasinan. So yan, Dabarkads, yan. Yung dalawa doon, ayaw sumama si Bossing yan. Say hi guys! Yan. Welcome to Anda Bridge! Anda Bridge, yan. Ayan, nakatunayan, may pangalan, yan. So ito, legit na taga Pangasinan, yung dalawang estudyante. Okay, alis na kami, papunta na kami ng palengke pa rin. So yun. Hanggang sa makarating. See you later! So yun guys. Makita niyo parang nalulula ako. So yan, ang gay. Malulula ako, parang ang dami nilang tawag dyan? Fish cage. So yun guys, andito kami sa Anda Market. So may bibilin pa rin tong sila Tol Pilar. Sundan natin guys kung ano yung bibili nila. Sundan natin tong dalawa. So, tingnan natin kung paano mamili si Pilar. Yan, swahe. Yan. So, yung guys, namimili si Pilar. So, sarap na swahe. Manamis-namis din yan. Ay, oo, yan yung biya sa atin. Talimusak. Anong pangalan dito niya, kuya? Minupusal? So, wala na rin ako nun. Tingnan natin kung anong isda yun, guys. 1 kilo. Wala na iba? Ano yan? Wala na ba iba? Anong pangalan dito? Kanya maraming kamatis to. Anong pangalan? Di ko pa rin alam. Ipusal. Ayun, ipusal. So guys, ang ipusal dito, yung sa atin naman talimusak. So Yung mga yun. ganito, magkano kilo? Ayan, yun, masarap yun. Ang kamatis, tapos maraming mantika. Anong pangalan nito, kuya, to? Lapo yan po, ma'am. Ha? Lapo. Iba yata ang batik niya, lapo. Po, ma'am. Lapo-lapo.
Na matu- Yung order nila po yung ganito. Ayun. Anong? Oh, laki namang isda niyan, kuya. Ano pa pangalan niyan? Dorado. Yan, oh, laki. Ilupin na. Yellowfin. Ayan. Wow. Ito po ano, pangalan? Ilupin. Ay, yan ang yellowfin. Yan pala. Pagka binili mo na sa restaurant, hindi mo na makilala. Yan pala ang yellowfin. 270 isang kilo? 170. Ah, 170. Oo. Tsaka fresh pa. Kaya nga pag sa restaurant, napakamahal na. Oh my God, pag umorder ka ng isang menu. So guys, yun ang sinasabi ni Kuya. 170 per kilo lang yung yellowfin. Samantalang pag umorder ka sa restaurant, ang luto na, grabe ang mahal. So tol, may mga yellowfin pala dito kung kasama natin si Chef. So magaling mamili itong dalawa na to. Ay, ano yun? Parang ahas. What is that? Ito, ano ito ganda? Ayo, ano. Lobster. Hello, how are you? Yan. Mabili ang tindahan ni ate. Na ate at kuya. Aka na, ako muna magdala. Sige, salamat. So guys, sa sobrang excitement, nakalimutan na yung sukli. 1,000 yung binigay, 2 soft drinks. Pagkatapos namin dito, guys, ay pupunta na kami sa beach. So, diretso na kami sa beach, guys. So, yan. See you later, guys. So, guys, after ng market, eto, nakahanap sila ng goto. Alam niyo ba, sa Tarlac pa lang naghahanap na sila ng goto. So, eto, natagpuan na dito na mismo sa Anda, Pangasinan. So, order ni Bossing. Ayan. Yan, Mami. Ito yung sa akin. Goto overload. May pasabaw pa. Thank you po. Ayan, sila din. Yan, si Maring Alona. Mainit ang, hindi na mainit ang ulo. Yan, ganda na ng smile. Nakatulog na. Si Tol Pilar, goto rin. Na-enjoy ni Kuya. Si Leia, goto rin. Yan. Si Merla, goto ka rin. Si Pwede Tol, na po yung kuya. Mami, si Mang Boy, goto. Ito lang kami, simple lang ang aming kainan. Mang Boy, nasan ka? Nanay ng Yun, blue and yellow. Madaling hanapin. sabi ko. So, yun. So, kain muna kami. Bang, sarap pa. Sarap. Oh, yan. Sarap. Sarap. Unang subo pa lang, sarap na. Kain muna kami. Later. So yun guys, nakarating na rin kami dito sa 828 Gems Beach Resort. Yun, sa loob ito ng Tondol Beach. Yan yung may-ari, yun sa likod. Yun. So yan, yung mga dala namin, dadali na doon sa aming mga room. So yan na yung dagat sa likod ko guys. Yun. So for the meantime, pupuntahan natin yung mga rooms dito sa 828 Gems. So, 2 rooms ang kinuha namin. Okay, ito yung kusina na gagamitin natin. Wow, kabait naman ni sir. Sobrang bait niya. Yan, oo. Yes. Yan ang gagamitin naming kitchen mamaya. Ito yung isang room. We will see. Let's check natin. So, naglilinis pa si ate. 2 queen. Tama ba ate? Queen bed. Maganda. And then meron kang terrace. So ito yung isa pang room na nakuha namin. So dito tayo. Yan, ang laki. Oo nga eh. Okay, bossing. Ang mga staff. Ako mga staff. Yan. Yan, Bossing, mga mga staff dito, staff. mababait din po. Yes. Nako, huwag niyo lalasingin ng So- bossing dito at umuulan ng pera. Naku, ilalasingin ni Eka. Lalasingin. Oh. Anyway, nakatulog naman kami sa biyahe. So, 2 lang ang hindi nakatulog. Siyempre, 3 pati yung piloto, si Mang Boy. Pero, ang gagawin namin ngayon ay magluluto-luto na para makain na namin yung mga
fresh seafood na namin nabili. Yung nabili namin doon sa may, sa may tulay ng Anda. So yun guys, see you later. So yun guys, nakaluto ng aming bossing chef at si Marla. So yun guys, ito yung pinamili namin doon sa baksakan ng isda doon sa ilalim ng tulay ng Anda. Alimasag, Dadaga ko tapos nilagyan ko. kitang, tama, at saka swahe. So yun, ayan ako. Wala nang pakialam mo, tamo, nagkakain na sila. Yan. Yan. Tol. Sinigang na sa maral. Ayun, sa Maral, hindi kitang. Pakita ko sa inyo yung food. Yan. Ang talimusak, alimasag, swahe, alimasag pa rin, at saka itong samara na sinigang sampalok na may punong-puno ng gulay na repolyo. So yun guys. Yan, ako. Enjoy lang. Kakain na muna kami. O, pakita niyo muna yung mga gutom na mukha. Yan. O, dito kay Marla. At kay Leia. Si Maring Alona. Hindi na mainit ang ulo mo, Mars. Okay. Si Boy. Si Doc Boy. Si Bossing Chef. Kakain muna kami. Lunch. And then after lunch, siguro mag-nap muna kami. Kaya mamaya, magkita-kita tayo mamaya sa dagat na. Good morning, guys! So, good morning, Tondel Beach, Pangasinan. Tama ba, Tondel? I'm sorry, Tondol Beach, Pangasinan. I'm sorry. Dito kami sa 828, as I said yesterday. So, ngayon umaga na pangalawang araw namin dito. Tondel? Tondon. Ano? Tondol. Oh, yun. Tondol. Tondol Beach. Yun. Ito, naka-costume kami, kagagawa ni Pilar. So, ang usapan namin, 5 a.m. guys. So, ito na, 6 o'clock yun nangyari. So, yun. Picture muna. Ayan yung mga nasa likod ko. Ayan. So, guys, ang aming photographer, yan, si Doc Boy. Yan. So, yun. Ang plano namin today ay dito pa rin. So, beach. Ayan. Ayan. Kita niyo? O, yan na sila. Yan. Ayan, ang ganda na ng araw. Yan. Talagang magbabasa pa lang. Yan, ang araw. Yun. So, ayun yung dalawa naming boys. Yan po ang 828 Gems Beach Resort. So, yun. Oh, guys, ayan, ay, bigla palang lalim. Dan. Ayan ang araw. So yun guys, libot ko kayo. Mababaw na siya, tanyo ang layo guys, tapos mababaw pa rin. Ang layo na nila, hindi na matanaw ng camera. Yun na. Yan. So, nakaakyat na yung araw. So yun, si Mr. Dumlao, si Bossing, nandyan lang. So pupuntahan natin sila guys ha, pupuntahan natin. So yung guys, pupuntahan natin sila para, dahil mababaw pa naman hanggang doon, so kaya ko pang dalhin tong aking camera. So let's go. Yan. Mamayang hapon, low tide na siya guys. So hanggang doon pa yung wala ng tubig dito. So katulad nung kahapon, hindi kami nakapaglakad kasi walang tubig. Pero mamaya para naman ipakita ko sa inyo yung lugar. Mura lang dito sa 828 Gems, merong 2.5 pataas. Pero yung room namin ay 3.5 dahil 2 queen beds siya yung kinuha namin. Super bait. Iyon guys, super bait ng may-ari. Yun ang talagang thumbs up. Accommodating niya. Kung ano yung pangangailangan nyo, sige bigay lang. May libre pa kaming daing. Diba? So, hi to Maring Ethel, hindi namin nakasama dahil nasa US siya.
Hello guys! Ayan na. Yan. How's the beach? So itong 828 Gems Beach Resort, highly recommended guys. Yes! Yan. Bait ng may-ari. Yan. Pero Okay. Yes. may papauwi pa yata sa amin duyan. Daing! So tol, kumusta? Pang ilang beses mo na dito sa 828? Pangalawa, tol. Pangalawa. So ibig sabihin talaga, highly recommended. So yun guys. Kaya nga bumalik tayo, dinala ko kayo dito. Yan. Kasi talagang maganda siya at mabait ang may-ari. Yun. Relax po talaga. So yun guys, hindi man kami nabigo sa recommended nila Tol, Beng at Pilar. Yan, hindi pricey, affordable. So yun guys, pupunta pa raw sila doon. So iniintay namin si husband dahil kumuha siya ng tabo. Dahil ayaw niya ng yumuko. So tabo lang. Yun. So marami dito guys sa mga beach resort. Mas okay dito sa 828 Gems Beach Resort. So yun. So wala pa kaming breakfast. Nagkape lang kami. So mamaya pa kami. Yung padala ni Maring Ethel na longganisa at saka tinapa. So pagbalik nyo guys, ano naman ang gagawin nyo sa pagdating? Work na agad, di ba? Yes! Back to work. Sub trabaho. Back to normal. Yun po ang normal. Ang magtrabaho para meron pang gastos ng pamamasyal. Yes! So yun guys, sabi nga ni Tol Pilar, work para meron kaming panggastos sa So yun. Yun guys, kami naman ay patak-patak. Why not guys, na sa mga barkadahan dyan, yan, kailangan natin mag-chill, relax paminsan-minsan. Alam mo na yung tabo mo. What is that? Kami na walang tabo. Manaligo na. So yun guys. So yan guys. So may option naman yung mga pwede magdala ng tabo. So anywhere, kung saan kami pumunta, may dalang tabo. So guys, yun, nandito ako sa kusina. So ito, sino man ang gustong magluto, yan, available to. Pinapayagan nila na magluto. Basta sa aming grupo, laging ang aming chef ay si Bossing at ang assistant chef ay si Merla. Interviewin natin kung ano yung menu nila for this break. So kanina nga sinabi ko, yung bigay ni Maring Ethel na longganisa. So tignan natin kung ano pa itong ginagawa ng dalawa. Pakipaliwanag ko ano yung mga ingredients ng tortas, guys. Kamatis, Okay. sibuyas, Okay. with bawang. Bawang. And then, yung main, bakit tinawag? Main ay itlog. Ginisang kamatis na may itlog. Oo. Pinaganda. Nilagyan namin ng pangalan niya. Tortas. Hindi ko alam yun. Torta na may kamatis. Ayan, kaya Favorite. yan. Ano nga yung babe yun sa Nueva Ecija na nagustuhan ko, yan ang sausawan? Pesa. Yan, pesang bulig, pesang bangus. Yan. Yan ang sausawan yung tortas. So yan na si chef, si Bossing Chef. So lilibot natin yung isang kwarto. Yan. Lilibutin natin yung isang kwarto. So ito, may kusina rin sila na para sa mga staff at sino yung guest na lulutuan nila. Ay, ma'am. Yan. Ang babait nila dito, guys. Yan ang isa pa dito sa asset nila, yung kanilang mga tauhan. Yan, tamo, may bigay pa sa amin. Yan, nagdaing. Thank you. Pakisabi kay sir. Thank you, ate. So ito na yung bigay nila na daing. Yan, tol. Ay, sosyal. Yan. Ito bigay ng may-ari ng Oo, ano. yan. Ito pala. So, dito yung room ng 5 sila. 5. Si Merla, si Maring Alona, si Tol Pilar, Beng, at saka si Leia. So, dito yung room namin. So, papasukin natin yung room. So, yun guys. Ang ilaw nila, so dim lang talaga. So, yan yung bed. 2 queen bed. So, kahit hanggang 3 tao, kasya. So, dito sa room na to, kami lang 2. Then, yung CR nila, not bad. So, yan. So, yun guys, yung room. Later.
So yun guys, second day, 5 o'clock in the afternoon. So sabi ko kanina, umaga, pakikita ko yung low tide. So yun na yung low tide, nasa likod ko. And then guys, pupunta kami doon sa malayo, kung ano yung inabot nitong low tide. Simulan na ang paglalakad. Yan. Jen! Sarap ng buhay! Paggala-gala lang! So yun guys, after this, so uwi namin bukas, Saturday. Kahit Saturday, start na rin ang work kami. So may kanya-kanya kaming trabaho, sinisingit namin ang pagre-relax. So ganun din guys, kahit sino, free, kahit na may kanya-kanya tayong stress, kailangan natin talaga syempre, isingit din natin yung pagre-relax. Pampahaba ng buhay guys. So guys, maya-maya abot na yung tubig. Di ba mamayang gabi, pag dilim, mag-high tide na. So samantalahin nating mag-walk lang. Sinusulit namin guys itong buong maghapon. Hindi kami gumala. Stay lang kami sa resort. Kwentuhan, kantahan, tulugan, kain. So mamayang gabi ang aming ulam ay lapu-lapu. Sweet and sour. Lapu-lapu. So maaga kami gigising bukas. Yan ang usapan namin. So 5 o'clock para makapagkape pa tayo. Wala po si Aling maliit. Natutulog pa siya. So ang sarap, very romantic, no? Kapag palubog ang araw. So guys, ano ang ibig sabihin sa inyo ng sunset? Be thankful dahil tomorrow another day. Be thankful for the whole day and then waiting for the next day. So thank you Lord. Tomorrow. Yun guys, so this is our third day na dito sa 828 Gems Beach Resort sa Pangasinan. So yun guys, natapos ko na rin yung vlog ko dito at sana sa pagpapanood ninyo ay na-enjoy kayo. At syempre, nagpapasalamat kami sa 828 Gems kay boss, no, yung owner nito na super bait at very accommodating. Yun. At syempre, pakikilala ko rin sa inyo yung mga girls namin dito na sobrang accommodating. Yan guys, say hi. Nasaan na kayo? Nawala kayo ha. Yan. Thank you sa inyo. For sure, na highly recommended tong 828 Gems at saka babalikan din namin to. Thank you tol sa pagdala mo sa amin dito. Yan. Yun, hindi natin nasama sa dito sa video si boss. So boss, thank you. May-ari ng 828 Gems. Sana nagustuhan ninyo itong aking video at ma-enjoy ninyo kahit simple lang aking pagbablog. Thank you so much. Yan, hindi pa nagsusubscribe, please subscribe na sa Enlin's Bake Shop. So, thank you. God bless you all. Ingat kayo lahat. Love you all. Bye-bye. Bye-bye. Yan. Bye-bye.